welcome back to another video. So for today, I'll be unboxing my new camera that I got. This is from DJI. So if you wanna see what's inside, keep watching the video. I got this Henry's kasi isa yun sa stores na sobrang trusted ko when it comes to cameras and other gadgets or accessories for the camera. Usually dun ako bumibili. I got this DJI Pocket 2. This is the latest version pagdating sa pocket na model nila. I'm leaning towards getting an action cam sana. Pero mas nag-lean towards ako in getting the pocket camera kasi mas compact siya, mas maliit. So I got this creator combo. As you can see, meron siyang iba-ibang accessories aside from the camera itself. Dalawang version yung ino-offer nila. Meron yung mismong camera lang and wala siyang accessories. So I got this creator combo na lang. Let's go unbox this. Let's open the box. Hindi ko in-expect na ganito lang siya kaliit yung box. Sobrang liit niya. In-expect ko mas malaki pa dito. So let's open it. Sobrang iba yung feeling pagka nag-open ka ng bagong gadget. Ewan ko, ako na-excite ako. Ang specs ng camera, 64 megapixel siya. Tapos meron siyang gimbal, 3-way axis, I believe. O kaya ako mas pinili ito as compared to the action cam. Kasi ito merong gimbal. Ano ito buksan? Ayun, sa side. Tada! So ito yung makikita mo pagbukas mo pa lang. So what do we have here? So we have here yung case and yung camera itself. So I guess kung yung isang version yung kinuha mo, yung hindi creator combo, ito lang yata yung laman saka yung pang charge. So let's check kung ano pa yung kasama. As usual, user manual. Yeah, manual. Oh, ito yung accessories. So first, we have a micro tripod. Pwede mong i-stand dito yung camera. And then, ito yata yung pang-mount. Para makabit pa yung tripod. Yup, tama. Tapos ito rin yung isang deciding factor ko kaya kumuha ko ng creator combo. Meron siyang kasamang mic. Napanood ko, nabasa ko sa mga reviews. Sobrang ganda ng camera nito. Saka kahit walang mic, malakas yung sound na makukuha niya kahit na hindi ka gumamit ng mic. And then, ito actually yung sabi nila do it all handle. Pero I'm not sure kung paano siya nag-work. Pero meron siyang USB-C port, I guess for charging. Tapos ito, diretso siya for the mount. Hindi ko alam kung anong use nito pero alam ko nilalagay siya sa camera sa ilalim. Oh, meron pa isang box. Ang laman ng box is yun. Oh. So ito yung nilalagay sa mic para hindi malesen yung tunog ng winds, I guess, yata. So yun. And then ang dami niyang kasama. Yung GoPro kasi masyado akong na-overwhelm sa sobrang dami niyang accessories. Parang
hindi ko alam kung anong mga gagamitin. Pag binili mo lahat, hindi mo alam kung ano. Ito isa pa. Wide naman yung field of view ng camera. Pero kung gusto mo ng mas wide, may kasama siyang lens. Alam ko magnetic lang siya eh. Kasi ang current field of view niya nung camera is ang equivalent niya is para kang may lens na 20mm. So medyo narrow lang siya pero enough na rin siya para makita yung background mo. Ito. Kasi usually nanonood ako ng videos bago ako bumili. Para alam ko kung okay ba or hindi. So ito, alam ko na to. Ito yung kinakabit sa camera para may parang joystick siya. Pag i-control mo yung zooming saka yung mga pang ano ng gimbal. Ito naman, may kasama siyang connector for your phone. So, meron sila for iPhone. Pwede mo siyang ikabit alongside sa camera para mas malaki yung screen mo. Kasi apparently, yung screen ng pocket camera is sobrang liit lang. So, pwede mong i-attach yun para makabit mo yung phone. Silica gel. Merong strap for the camera. And then, yung charger cable, which is split. Dalawa siya. I'm not sure why. Siguro for multiple ways na rin para may charge mo all at the same time yung camera saka yung mic. Yan. Tama. So, yun. The last one is this one. So, yun. Pagka hindi ka iPhone user, you can use this naman kung USB-C yung port ng phone mo. So, you can use it para maging larger din yung screen mo ng camera. Let's look at the camera itself. So, yung case niya is this one. Kasi nagustuhan ko siya kasi sobrang liit niya. Tingnan mo. As in, kasya sa palm ko. As compared to the action cam, sobrang bulky niya. Ito, sobrang kasya dito. So, let's check. Finally, nabuksan ko na to. Ilang araw ko na tong gustong buksan pero hindi ko pa binubuksan kasi gusto kong unbox. So, yung camera niya itself, sobrang liit lang. If you're familiar sa DJI, sila yung gumagawa ng mga drones. Yung mga Mavic, Spark. Ganito lang din yung size kasi ng camera sa mga drones eh. So, try natin i-open. Oop. So apparently, kailangan pa siyang i-set up. Pero, siguro I'll share with you guys na lang after a few months or weeks na nagamit ko to kasi hindi ko alam kung anong iba-ibang features niya pa as of now kahit na napanood ko yung ibang reviews. Kasi, first time ko gagamit na to camera na to. So I'll share it siguro in the next videos pagka alam ko na siya totally gamitin. So, share ko na rin. Alam ko surround yung ano na to, yung mic. Kaya malakas yung na i-emit niya na sound kahit na wala kang gamit na external na mic. Kaya maganda siya. Tapos pwede mong i-set kung sa harap mo, sa gilid, or sa likod yung pagkukuha na niya ng sound. Ang suggestion is to use lahat na lang ng mic. So, kinabit ko na yung do-it-all handle.
So, kailangan kong aralin kung ano yung use niya. Pero mas humaba yung ano niya, camera. Pero sobrang ano nyo, sobrang liit. As in. So, mas magagamit ko siya kasi pagka magta-travel, nakakatamad kasi maglabas ng malalaking camera. Dati kasing ginagamit ko mga SLR pa, parang may times na sobrang tinatamad ako kaya wala akong nakukuhang pictures minsan or videos. Kaya ito na lang yung kinuha ko. That is it guys. Thank you for watching. I hope na enjoy niyo yung pag-unbox ko ng bago kong camera. Siguro I'll probably share with you the features and the pros and cons of having this pagka mas matagal ko na siya nagagamit. Kasi for now, I can just show you what's inside the box. Kasi hindi ko pa alam kung ano talaga yung features niya and aaralin ko pa siya kung paano siya gamitin. And I'll see you in the next video. Thank you. Bye.